Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Hello mga kabisyo! Happy Friday! Tagal ng araw na hindi tayo nagkasama-sama. Pero ngayon mga kaibigan, si partner ni Yala po kasalukuyang naglalabas. Sumasideline po siya ng labahin ngayon kasi alam niyo naman, pandemic, kailangan ng pagkakakitaan. So hinayaan natin tapusin ang kanyang labahin sa barangay nila. Tumatanggap po ng labahin kaya wala si Nicole Yala. Pero ngayon, syempre, kilalang kilala niyo ang ating makakasama sa oras na ito. Talagang regular guest natin to kapag ganitong season. Halloween season, walang iba. Syempre, please welcome Nick Nangit! Hi, Nick! Umaga po sa inyo lahat, Mega Metro Manila! Ako po si Nicole Yala, in disguise! Charot! Nagulat ako sa'yo, ba't ganyan lang itsura? Ang aga mo namang nilakot. Nagpa-derma ako. Oo, nag-derma ako kasi. I woke up like this. Kaya kinalabas ka ng derma mo ngayon. Parang hindi na paganda, hindi namin pupuntahan yung clinic na yan. Pero ang galing niyang gumawa in fairness. Kung yun yung goal mo na ganyan ang kalabasan ng derma mo o kaya kung sino mang gumawa ng surgery na yan, magaling, na-achieve. Na-achieve, di ba? Siyempre, kailangan tayo, in. Kasi nga, Halloween, undas ngayon, di ba? Anong character yan? Anong multo ba yan? Bangkay na zombie? Pero hindi ko alam. Naman lupa. Parang yatang Japanese character ata to. Hindi ko alam, parang ayun. Kumusta ka, Nick? Eto, okay lang. Namiss ko kayo. Alam ko na kasama naman. natin si Nicole Kaya Yes, lang, miss natin si partner. Oo. Totoo yun. Labada day. Siyempre, kapag ganitong... Kapag Ang ganda ng location mo. Ang ganda ng location mo. Langit at lupa tayo. Napansin mo ba? Impyerno pala. Napansin mo. Sige, go lang. Ang laki ng difference, langit at lupa ang pagitan. Mabuti na yun, alam natin kung saan tayo pupunta. Tama. Naayon sa background. Charot lang. Siyempre mga kabisyo, kapag ganitong season, diba, Halloween season, alam niyo naman laging nag-a-appear yan si Attorney Nick Nangit. At kinikwentuhan niya tayo ng mga bagay, ng mga nararanasan niya. Ano ba yung recent na na maingay ngayon? May nakita ka ba uling multo? Ano yung nakakatakot na naranasan mo ulit? Share mo naman sa amin ngayon. Kwentuhan mo kami. Sure. Oo. Yung isa... Pero parang gusto ko makita yung mukha mo. Natatakot ako, baka madala ko. Oo, baka madala ko hanggang panaginip yung tsurang. Ang aga ng face reveal? Sige, mag-face reveal na tayo, reveal. Para lalo sila matakot. Saraan! O diba, para ka bumabata lalo. Oo nga. Yan ang magiging effect ng aking derma. Okay naman So, anong kwento? Anong okay naman yun? Oo, kasi katatapos lang nga nitong sa Jessica Soho. Katatapos lang. Ngayon, meron dalawang bagay doon na kailangan ipaliwanag natin. Yung isa ay yung tinatawag na spirit of the glass at yung pangalawa ay yung tinatawag na third eye. Yan. Anong gusto mong interesting topic natin? Napaka-interesting topic. Spirit of the glass? Teka, syempre marami sa atin aware, 'di ba? Alam natin yung spirit of the glass. Ano ba yung ano ba yung tinatawag natin dito? Totoo ba 'to or nasa isip lang natin? Totoo bang gumagalaw yung baso na 'yon every time na naglalaro tayo? Joke lang ito? Seryosong laro ba ito or dapat iwasan na laro? Yes. Ang daming tanong totoo yan. Okay lang yan. Oo, kasi marami rin nagtatanong tungkol dyan. Actually, totoo ang spirit of the glass. Hindi siya laro. Ulitin natin hindi siya laro. So dapat, wag yan itatry ng kung sino-sino.
delikado kasi nagbubukas tayo ng lagusan o portal. Pag nagbukas tayo ng lagusan o portal, lahat ng klaseng entities pwedeng pumasok. At ang delikado pa, kapag hindi mo nasarhan, talagang maiiwan sila sa physical na mundo. Kaya nga may mga naglalaro ng Spirit of the Glass, tapos ang nangyayari, hindi nila nasasarhan, nananatili sa mga bahay na yon ang mga kung ano-anong mga elemental o kung ano-anong mga kaluluwa o minsan demonyo pa nga ang naglalagi sa mga bahay. Kaya nga delikado yan eh. Oo. Ngayon, kung napanood ninyo yung nakakatakot talaga. Kung napanood nyo yung pelikulang Veronica, alam mo yung Spanish film yan eh. Spanish film. Yung Veronica na yan, naglaro silang mga magkakaklase. Naglaro sila ng Spirit of the Glass. Pagkatapos, ang nangyari, nabasag nga yung baso, ayun, may lumabas na isang entity na hanggang sa huli na possess siya. So, yun ang delikado. At ikinamatay na rin niya, oo. Kaya delikado. Ngayon, dito nga sa Jessica Soho, palabas, tinanong ako nung staff, sabi daw kung okay na pa sa akin mag-Spirit of the Glass. Sabi ko, no, hindi pwede yung ganyan. Kasi imagine mo, di ba, ang mga shoot may time limit yan. Alam nga naman, bilisan ko. Di baka mamaya magkamali pa. At saka ang mahirap yun, baka masaniban yung bata. Kasi may bata doon eh. So, para saan? Bakit kailangan gawin yung Spirit of the Glass? Kasi gusto nila magtawag ng espiritu? Gusto lang, laro lang. Yes, yun nga. Kaya nga nagulat ako. Sabi ko, bakit? Para saan? Bakit nyo kailangan mag-Spirit of the Glass? Hindi ako pumayag na mag-Spirit of the Glass. Pero akala nila ganun-ganun lang yung kadali. Yes. Ngayon, ipinaliwanag ko yon, pero dun sa palabas, mismo sa TV, hindi nila sinabi yon. Kung inumit na nila, although sinabi ko yan, anyway, gumawa naman ako ng vlog sa channel ko, papapanood nila doon yung paliwanag ko tungkol dyan. Ang Spirit of Glass, totoo yan, talagang gumagalaw ang baso. Ikaw ba, Chris, naranasan mo na yung Spirit of the Glass na yan? Hindi ko pa na-try, pero nakakita ako na naglalaro nung minsan. Nag-start pa lang sila, pero nagkatakutan na kaagad sila. Kasi parang iba daw yung vibe sila. Ata pa ako na siguro makakita ko yung nag-attempt na maglaro nung ganun. So, hindi pa sila nag-start. Isip pa lang nila, pumesto pa lang sila, tapos game na ba? Tapos parang kinikilabutan na kaagad sila. So, yun pa lang yung na-witness ko na na klase ng Spirit of the Glass. Nakakatakot naman talaga. Kasi gagawin daw nila yun kasi gusto nilang may mga tanong sila. Kasi yung isa namin nakakita, parang gusto malaman kung lalaki or babae that time, hindi pa naman uso yung mga yung mga check-up na gano'n, di ba? Gusto nilang malaman kung babae o lalaki yung anak nila. So, sige, tanong natin sa Spirit of the Glass. Buti na lang hindi nila tinuloy kasi delikado pala. Correct. Kasi kapag gano'n, nagbubukas ka ng pintuan. At hindi kung sino yung gusto mong tawagin lang ang pupunta. Kahit na sino pwede. At saka ang mahirap pag wala kang protection pag nagsimula ka. Kasi iba basta mag-Spirit of the Glass, start na tayo, bubulungan nila yung baso, pagtapos simula na, delikado yon. Naranasan ko na yan, elementary pa lang ako, pumunta ako sa probinsya namin. Alam mo ng Palawan, talaga naman ang daming dyan. So doon ko unang naranasan yan kasi nag-drawing sila sa parang folder ng mga letters, ganyan. Tapos naglaro kami, kumagalaw talaga kasi sister ko, at saka ako, at saka mga pinsan ko. Mga hindi naman kami nagtutulak ng baso. Kasi akala mo, tinutulak yun ipapatong mo sa dalawang daliri mo Hindi siya tinutulak. Kasi kung itutulak mo siya, yung pagdulas niyan, pag ganun-ganun yung bang may parang, di ba yung force, pagka nasobrahan ka, yung energy mo, di ba? Pero smooth ang pag niya. So, ibig sabihin, meron talagang gumagalaw. So, nung naiwan kami lang dalawa ng sister ko, kasi hindi pwedeng isa lang Nung dalawa na kami ng sister ko, talagang gumalaw, na-shock kami dalawa. Pero, in-stop din ng isa naming pinsan na marunong. Kaya sabi ko, delikado pala ito. Later on, natutunan ko, delikado. Para din yan yung Ouija board. Yes, isa pa yun. Kasi pareho yan. Correct. Nagtatawag kasi. Kaya yung sa Jessica So, hindi nila naipaliwanag ng mga gusto yon. Gusto lang nila baka sakali magbukas ng mag-Spirit of the Glass. Delikado yon pag nag-Spirit of the Glass kami. Kaya hindi ko tinuloy. Yun. Tapos pangalawa, yung tungkol naman sa third eye. Yung batang may third eye. Siguro pag-usapan din natin. Oo. Kasi yung gusto ng nanay later on, towards the end ng shoot namin,
na ipasara yung third eye ng bata. Bago yon, marami na akong tinanong sa bata. Sabi ko, okay ba pag-aaral mo? Okay ba relasyon mo sa mga kapatid mo? Okay ba relasyon mo sa mga kaklase mo? Kumusta pag-aaral mo? Lahat okay. So hindi naman siya napapagabag, hindi siya nahihirapan, komportable naman siya, di ba? So in that case, sabi ko, hindi na kailangan sarahan ang third eye. Hindi kailangan. Kumbaga, natural yan. Lahat tayo may kakayanan ganyan. Matagal ko na ipinaliwanag dito sa Love Radio, Tambalan, na lahat tayo may kakayanan. Iba't iba lang nga ang antas. May iba na parang elementary lang, may iba na parang doctorate. May iba nag-master. Kaya ko, lahat tayo may kakayanan. Simpleng tao ka. Oo. Yung simple, kunyari, ayan, kausap kita, biglang may dumaan sa likod. Ano ka ba? Ano naman na, mag-isa lang ako dito. May tao na palitin ka, ba? Ay na yun. Kasi pag sinasabing third eye, hindi naman necessarily yung dito sa na o yun eh. Basta nakakaramdam ka. Okay, so yun yung mga senyales. Sabi sa mga sisters, any na combination. Hindi ko alam kung ako yung nag-choppy or ikaw. Yeah, pwede yung nakamo third eye. Kasi masyadong Oo. nga, di ko rin alam. Hindi ko alam kung kanino pumuputi yung espiritu. Baka nagtatawag ba tayo ng espiritu? Nagtatawag ba tayo ng espiritu ngayon? Malamang! Nakakatakot naman. Pero yung third eye na yan kasi di ba parang yun nga yung kakayahan mo na makakita ng bagay na hindi na nakikita ng iba. Ano yung senyales mo na feeling mo ikaw ay may tendency na magkaroon ng third eye? Yung tipong bigla mo bang nakitang gumalaw yung baso sa kusina ninyo? Diba? May naririnig ka bang sound na ikaw lang? Ganun ba yon? Yung mga senyales? Yes, lahat ng nabanggit mo ay mga senyales na nagsisimula ng maramdaman mo na meron ka palang third eye. Kasi nga, sabi ko nga, lahat tayo meron. Yun nga lang, maaaring hindi tayo aware o hindi natin nare-realize na meron na tayong third eye. Ganun lang yun. Pero may mga pagkakataon na talagang marirealize mo, uy, may third eye ata ako. Halimbawa, yung sa tagiliran ng mata mo, meron parang tumaan, di ba? Yung peripheral vision mo, na nakaupo ka lang parang may tumaan, tapos wala naman palang tao. That is already a manifestation na may third eye ka. Kumbaga, nagbubukas ulit. Pero lahat naman tayo may kakayanan. Halimbawa, mag-isa ka lang, biglang tumindig ang balahibo mo. Wala ka namang kasama, pero tumindig lang ang balahibo mo. Manifestation din yan. O kaya, kunyari, nandyan ka, biglang may naamoy ka. Chris, may naamoy ka na bagoong. Wala namang nilulutong bagoong. Ang layo mo sa kusina. Naamoy pa tayo ng kalabaw. Yun. Pues, kaluluwa ng kalabaw. Charot lang. Yung pag kami naaamoy ka, pwede rin yan. So, any combination na dalawa is a manifestation na meron ka ng third eye. Ngayon, hindi kailangan sarahan yan. Kagaya ng ipinaliwanag ko nga sa bilag ko, kusang mawawala yan. Habang tayo ay lumalaki, kasi nga ang educational system natin logical, science, math, so kusa talaga nagsasara. Kaya lang sa buhay natin, pwedeng magbukas siya muli. Halimbawa, nagkaroon ka ng napakatinding sakit na deliryo ka, nilalagnat ka, inaapoy ka ng lagnat, pwede kang magbukas ulit yung third eye mo. Ibig sabihin, makikita kang ganyan. O yun. Isa pa, na-aksidente. Pag na-aksidente ka, pwede rin magbukas ulit ang third eye mo. Kasi natural yan sa atin. Hindi siya ginagawa, hindi naman siya pinanganak tayo na pinuksan. Kung hindi ipinanganak tayo na meron na talagang ganon. Iba't iba lang nga ang ansas. So meron. So kumbaga nasa sa atin, Nick, kung papaano, kung i-allow mo na mag-progress ito, mag-develop ito, ma-improve ito. So lahat tayo parang meron na din. Yes, yes. Kaya kung kunyari napapagabag ka na nga. Ayokong okay lang. Okay nang ganito lang. Yung ano lang, yung tipong napaparaning lang ako.
Correct. Bliss in ignorance, di ba? Okay lang yan. Kasi nga, mas maganda ngayon kasi alam mo may responsibilidad pagka bigla ka nagbukas talaga at in-entertain mo at kinakailangan gusto mo i-develop. May responsibility yan. At hindi ka pwedeng mamili na gusto mo lang makita yung mga kamag-anak mo namatay. Hindi ganon. Lahat pwede mong makita. Delikado nga yun. At saka, ang sinabi na rin natin dito sa Tambayan na dalawa lang ang paraan para kung ayaw mo makaramdam ng mga kaluluwa o mga elemental, ang isa, pagkain. Ang pangalawa, pera. Di ba? Pagkain at pera lang. Kumain ka lang ng kumain, mabubusog ka, hindi ka makakaramdam. O kaya mamroblema ka sa pera, isipin mo, magkwenta ka, magbilang ka ng pera mo, hindi mo na mararamdaman. Magandang ano yan. Hindi mo na mafe-feel sila. Oo, ganun lang yun. Kanyari, ayaw mo, mag-isip ka lang naku, saan nakukuha ng pera o kaya magkwenta ka ng mga kaperahan mo o kaya kung may negosyo ka, magbilang ka lang, mag-accounting ka ng pera mo. Tama, no? May point. Di ba sabi nga may kasabihan, an idle mind is a devil's playground. Correct. Kung hindi masyadong ginagamit yung isip mo, wala kang masyadong ginagawa, di ba? Wala kang pinagkakaabalahan sa madaling salita kung ano-ano talaga yung maiisip mo to the point na may nakikita ka ng hindi maganda. Tama. Tama, perfect yan. Oo, at saka sa mga Hindus and Buddhists, alam mo ba na yung chakra natin pagdating sa pera at saka sa pagkain ay ang tawag diyan temporal needs. Na located yan sa ibaba, sa may natin likuran, sa tailbone ng ating spinal column. Oo, yung sa may puwet banda. Pag yan na-activate, very practical tayo. So pagka ganun, malayo yan sa ating ulo. So ibig sabihin, yung chakra natin dito hindi ma-activate. Kaya nga, talagang kung ayaw mo makaramdam, isipin mo lang, pera o pagkain. Kung unang dagdagan, dalawa lang kasi baka mamaya sa sobrang kakaisip naman, pag dinagdagan mo yung pera at saka pagkain, malito ka ulit at kung ano na naman mag-isip mo. Doon lang tayo sa sakto lang. Correct, sakto lang, oo. Ngayon, yung gusto nila ipasara ngayon sa bata, tinanong ko ngayon sa bata na okay naman ang kanyang performance, lahat-lahat, walang problema. Sabi ko, may kakayanan siya, ipinanganak siya ng gano'n. Later on, paglaki niya at napapagabag na siya, doon pa lang kung gusto niya, pwedeng sarhan. Pero mawawala naman yan kung gusto, hindi kailangan sarhan. Yun ang sa episode ng Jessica. Nakatakot naman yan. O doon sa mga kabisyo natin na nanonood po ngayon, pwede kayong magbigay ng katanungan kay Nick Nangit. Pwede tungkol sa Spirit of the Glass, Ouija board, o yung mga bagay na nakakatakot na na-experience ninyo. Pwede kayong i-comment nyo lamang po ngayon sa mga nanonood sa atin. Write down your comment and pwede nating pasahin. Ngayon mismo, habang kasama natin ang ating spirit questor na si Nick Nangit. Ikaw, di ba, ikaw mismo sa sarili mo, ikaw talaga alam mo na may third eye ka at bukas ito at activated. Ano yung nakikita mo araw-araw na hindi namin nakikita? Ito, recently, nag-shoot ulit kami sa GoPro. Layo-layo naman sa akin, natatakot agad. Sa PTV, ayan, malapit pa ako. Sa PTV, ipapalabas yan mamayang gabi, ipapalabas yan sa TV. Oo, may replay din yan na Saturday at saka Sunday sa isang programa. Pumunta kami, marami kami pinuntahan na nakakatakot na lugar sa Baguio. Okay. Ang isa doon ay yung Laperal House. Laperal. Ito yung tinatawag na White House. Yes. Ako narinig mo na yung White House na isang bahay, wala nang nakatira at may mga nagkikwento na may tumatawid daw na white lady, meron daw bata, yung ganyan. So, ito ngayon. Kasi hindi ako nanonood ng mga videos tungkol dito. Meron nga ipinalabas si Jay Taruk na sa GMA ulit na parang documentary dito. Nagpunta kasi sila. Hindi ko siya napapanood. Nung the other night ko lang pinanood kasi nag-Google ako, ko YouTube, so naghanap ako. Sabi ko, ano kaya meron sa Laperal? Pagtingin ko, pinanood ko, OMG! Alam mo kung bakit? Kasi tumutugma yung mga sinasabi nila doon sa mga naranasan ko. Like, merong isang babae na may edad na lagi siyang nasa hagdanan. Kasi nag-welcome siya ng mga bisita. Tumatanggap ng mga bisita. May welcome drinks. Nagtataka ako. Correct, welcome drinks, di ba? Alam mo ba, nung pumunta kami,
ayaw ng staff, ayaw ng TV crew umakyat. Ayaw Okay. nila. Ako naman, syempre wala naman ako alam sa lugar. Although nasa-sense ko na, hindi ko hinuhusgahan. Oo. Aakyat na ako ng hagdanan, ayaw nila sumunod. Eh di, kiber, akyat ako. Pero pagdating doon sa first landing, nung magta-turn na, huminto ako kasi biglang iba na yung nakita ko. Nakita ko yung matanda na babae. Tumatayo siya doon, kaya nga napaupo ako. Kasi nakita ko siya at nakita ko rin yung ginagawa ng bata. So, sabi naman Bata at nitong matanda. documentary Bata na at napanood, matanda. oo, may bata at saka matanda, batang babae at saka isang matandang babae. Yung sinabi din sa documentary na yung palang inupuan kong lugar, yung pala yung favorite spot nung nanay, yung may-ari ng bahay. Tuwing bumababa daw siya ng hagdan, doon siya talaga nag-i-stay muna. Parang ninanap Tambayan niya, mga ilang oo, tambayan niya yun. doon siya nag-i-stay. Pagkatapos, yun naman bata, nakita ko rin kasi umakyat na nga ako, ayaw nila sumunod. Mamaya saka lang sila sumunod. Ako lang yung nasa itaas mag-isa. Tapos, nakita ko rin yung bata. Alam mo yung batang yun, bigyan lang natin na idea sila para manood sila ng sa TV mamaya. Yung batang yon ay namatay. Namatay yung batang yon. Tapos actually dalawang bata may isa pang bata eh. Yung isang bata naman namatay din. Pero alam mo, naggulat lang ako kasi kinuna namin ng litrato. Ito hindi ko pa nailalabas. Pero hindi ko alam kung ipapalabas sa TV May nagpo-form ng imahe ng isang babaeng matanda at saka isang bata. So, yung babaeng matandang yun yung yaya na sinasabi raw nag-suicide, nagpatiwakal doon sa loob ng bahay na yon. Sabi naman, napaka-tragic naman ng tragic, sobrang tragic nangyari ng doon. lugar na yon. Oo. Tapos, ito pa, bukas dapat yung mga pintuan, hindi nila sinasaran. Nung nandun ako, ayaw buksan. Puro matitigas, ayaw talaga, hindi masabi. Yung magpabukas ng pinto at ng mga bintana. Hindi lang, pati mga pintuan. May mga pintuan na hindi talaga mabuksan. Sabi nga nung katiwala later on, tapos na yung shoot namin, hindi naman daw nila sinasarahan yon. Sabi rin ng guards, bukas daw yon. Pero bakit nung nandun ako, hindi ko mabuksan. So, yung mga ganong nakatatakutan. Alam mo yung bahay na yon, tragic talaga. Pati nga yung may grandfather clock. Alam mo yon, yung mga sinaunang relo. Oo. Nakatayo ako sa harapan. Pagtayo ko, pagtingin ko sa kaliwa ko, may bata na nakatingin din. Paano ka nag-react? Pag nakikita mo sila, hindi ka ba nagugulat? Hindi ka natatakot? Hindi ka napapasigaw? Or sanay ka na kasi? Hindi, nagugulat ako. Tama yan. Nagugulat ako. Parang ordinaryong tao, di ba? Kunyari, naglalakad ka, bigla na may didikit sa'yo na tao. Di ba magugulat ka? Parang, ano ito, magnanakaw? Di ba ganon? O kaya, ano ito? Halimbawa yung mga nagpakamatay na nakita mo dun sa bahay. Diba? Di ba yung mga, anong itsura nila? Normal na tao ba sila? Or sinaunang tao ba itsura nila? Hindi. Kung paano, hindi. Kung ano yung itsura nila nung sila ay namatay, kadalasan ganun ang nakikita ko. O kaya, kung ano yung imahe na gusto nila ipakita sa akin, yun ang nakikita ko. Kagaya nung bata, alam mo, siguro wala pa siyang 10 years old, maliit siya na, alam mo yung malalim yung mata niya, malalim yung may itim sa ilalim ng mata niya, yung gano'n. Tapos ang puti-puti niya. Tapos ang suot niya puti rin. So nagulat lang ako, sabi ko, bakit may bata? Nagbigla lang ako, plus na-realize ko, ay, multo pala ito. Pero nakatingin lang siya dun sa grandfather clock, nakatingin din ako. Yung pala, kinuwento ng isang katiwalang lalaki naman dati-rati pa, na napanood ko nga sa documentary, na meron, yung pala yung favorite na spot nung nanay, doon siya tumatayo din sa harapan nung grandfather clock, kasama niya yung anak niyang babae. Kaya pala, nung tumayo ako roon, nandun din yung batang babae, siguro akala ng batang babae, ako yung nanay niya, baka gano'n, kaya nakatayo siya. Sabi nalito ako, bakit dalawa yung nanay ko? Wait lang. Correct. Sabi niya, Nagkita kayo. Oo, sabi niya, mistisa nanay ko, bakit ganyan ang itsura niya? Bakit bagong derma yung nanay ko? Wala naman derma sa panahon namin. Correct. Kaya na-shock lang ako. Pero after that, naunawaan ko. Pero tragic ang pagkamatay nila. Tragic. Yung batang babae kasi... Go ahead. Go ahead. Sige. Yung batang babae, ang balita kasi, tumawid yata ng kalsada. Kasi katapat nila mismo kalsada eh. So, yun namatay niya na bangga. Oo. Yung isa naman bata na nakita ko sa swimming pool, nalunod.
Yun naman, nagulat din ako. Tragic Kasi naman. pagbaba ko ng van, sabi ko, bakit may bata na nasa swimming pool? Nakatingin ako. Tapos, na-shock yung staff ng TV kasi sabi sa akin, sasabihin pa lang daw niya sa akin, nasa swimming pool na yon, meron nga daw namatay. Unahan mo na. Pero sinabi ko na kaagad sa kanya, inunahan ko na. Sinabi ko, pagbaba ko, sabi ko, bakit may bata? Tapos pagtingin ko, ay wala pala. Akala ko lang may bata. Yung pala, meron nga talagang namatay. So nagpaparamdam na sa akin. Takot And na. then napatingala ako, kasi pagtingala ko, nakatingin na sa akin yung yung bahay na yun. Para siyang combined Insidious at saka Conjuring. Parang gano'n. Kilabutan ako. Oo. Ito, Nick, Sa mga nakapanood. mag-entertain sige, lang go. tayo ng isa o dalawang questions. Sige. Galing kay ST Navarro. Nick Nangit, speaking of may naamoy, naka-encounter na rin ako ng sobrang bango, as in masangsang yung amoy na bango. Ano to? As in masangsang yung amoy na bango like Oo. Dama de Noche, ilang-ilang sampagita at Oo. kung ano pa habang naglalakad ako Oo. sa dilim. Instinct ko, wag akong lilingon at baka hindi ko kayanin yung makikita ko. May baka may naamoy lang talaga siya o Oo. posible bang may Hindi. nagparamdam? Posibleng may nagparamdam pero not necessarily tao. Pwede kasi yan ay elemental ng kalupaan, isang tree spirit or isang bantay ng mga puno, halaman, mga bulaklak. Kaya niya naaamoy yun. Kasi ganun yun eh. Ngayon, tama, wag siyang lilingon. Alam mo kung bakit? Kasi pag lumingon siya, baka mamaya naglalakad pa rin siya, madapa siya. Baka ba-aksidente nga siya. Hindi dahil doon sa kaluluwa, kundi dahil sa katangahan, di ba? Kaya ako pag ganun, di talaga, minsan di ko na-entertain. Oo. Yung tipong naamoy mo siya, o kaya naramdaman mo, pero parang nire-reject ng isip. Dead ma lang. Dead ma lang. Mas Oo, maganda dead na ma yun. lang. Ito naman Yes, galing dead ma kay Angel Rick. Nick Nangit, ako naman, nararamdaman ko halimbawa sa loob ng bahay. Tapos yung sa labas namin, nararamdaman ko na may parang mga nakatayong mga tao sa paligid ng bahay namin. Loob at labas. Oo. Posible ba Yes. yun? Kasi alam mo, yes, posible yan. Alam mo kasi, Chris, di ba, nabanggit na rin natin sa tambalan, every time na nasa paligid natin ang mga kaluluwa. Okay, nakapaligid lang yan. May mga residente, may mga transients, yung mga dumadaan lang. Wow, may mga nakikiraan. transients. May mga transients. May mga yung mga usisero, usi, meron ganyan, may mga meron. Oo, may mga ganyan. Kaya huwag siya matakot pagka meron nasa labas. Ibig sabihin yan, Mataalang mga tao. kasi baka, Tambay lang. oo, Lakas ng hangin. baka para sa kanila, yung mga kaluluwa, nakatingin sila, pero hindi yung bahay mo ang nakikita nila, kundi yung mga dating tinirahan nila. Baka ganon, binabalikan nila. Kasi alam mo, ang katotohanan, reality para sa mundo nila is nag-iiba-iba. Ang konsepto ng time or panahon ay iba sa konsepto natin. Sa atin, linear. Ibig sabihin, meron tayong nakalipas, kasalukuyan, at kinabukasan. Pero para sa kanila, nagsasama-sama itong lahat. Kaya baka pag nakatingin sila sa bahay nyo, hindi kayo ang tinitignan. Huwag masyadong feelingera. Baka tinitignan yung bahay nila. So, anong maganda nilang gawin? Pag gagawin, kunyari, may nararamdaman, may nakikita, may namalikmata, dead ma lang. Oo. Dead ma lang. Pangalawa, magdasal. Siyempre, magdasal pa rin Yes, sila. Kung ano tama, man ang pinaniniwalaan nila, magdasal lang sila. At pagka talagang nababagabag sila, maligo sila, mag-salt bath. Maglagay ng salt bath sa katawan nila. Maligo na may salt, asin. O kaya, kung sila matulog na, maglagay lang naman sila ng asin sa 4 na sulok ng kanilang kama. Parang grid, gagawa tayo ng grid para hindi sila lapitan. Yun lang naman yung ganun ka-simple lang yun. Oo. Pero tama yun, napaka-essential nung prayer, mga kaibigan. Yun talaga. Yes. In worst case scenario, mag-pray lang na mag-pray. And it's effective. Ang dami pa natin pwedeng pag-usapan sana ni kaya lang limited yung time Oo. natin. Sobrang Oo nga. 30 minutes na pala yung nakalipas ang hindi natin namamalayan. Ang ganun Grabe, ang bilis. Bale, sa naparami pa Bale. mga pagkakataon, kahit hindi Halloween, marami tayong chances na pwede magkausap-usap ulit. Di ba? Pwede pa rin tanong kay Nick Nangit. Please invite them. Sundan ka sa YouTube at panoorin yung mga vlogs mo. Sa YouTube channel ko, Nick. Yes, Nick Stradamus. Oo, Nick Stradamus. Kasi merong Nostradamus, ako yung Nick Stradamus. Maraming salamat, of course, sa tambalan. Of course, na-miss natin si Nicole Yala. Maraming salamat, si Chipet
at sa lahat ng tapalanista. Thank you, Nick Nangit. Maraming salamat at sa mga kabisyo natin, ingat po kayo. Happy Halloween! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.